Mhm. Sino yun? Oh, mahina duday ang signal ko. Please check your connection. Mahina ang signal. Nasa taas ako. Mahina ang signal. Nasa harang ka pa. Thank you. Parang hindi ko 'to na ano. Wait lang. Nakaano kaya ako, 'pag nag-la-live ako ng main account, naggamit ako ng data kaya nasa taas ako. Ang gamit ko ito, 'di ba, pocket wifi. Wala, nasa taas ako, walang signal yung wifi. 'Di ako puwede mag-ano, 'di ako puwede ayan, 'di ko siya mabasa, Walang signal kasi naka naka-data ako, 'Di ko mabasa yung ano, nasa baba yung wifi. Ayan, loading, 'Di ko mabasa yun. Mamaya pa pagbaba ko. Kainis ulod. Loading duday. Anyari? Sabi ko pati, maano ako, ma-StreamYard. Kaso nga, paano man maka-StreamYard, ang hina ng signal pala. Reconnect pa, unstable pa. Walang signal. Hello, mega love shout out, Yolanda Salvador. Maulan na hapon. Kahapon dito sa amin, bahang-baha. Pero ngayon, mainit na. Bigyan kita ng bigyan kita ng blue. Ayan, add moderator na. Ano sabi mo? Te,
Kasi madami. Wala man duday kilaog da. Thank you, okay lang. Welcome, Yolanda Salvador, mega love shout out. Wala man log duday, kinauna ni White kang ano, kang mga membership ko. Kahapon, ang laog ka ito, 800. Eh, dako akong mga membership. Tapos, pinadala ko sa iyo 300. So, tada, inubos. Pahirapan mag-ano kay Kuya Muchon. Kaya, wala akong maano sa iya. Kakaswa po, nag-ali na ako. Di man ako makalingon yan. Ay, may sa baba na pala. Oh. Ago. Ayan o. Oh. Baba ka ng ano mo, ng link, CC Yolanda, para ma-view ko. Saan ka masubli? Tsaka di mo na ako nga makaali. Kaswapon ako nag-ali. Pahirapan mag-ali. Kaya rabahan ko si Kuya mo Jun pag nag-aali kami. Kaswapon nga, kaya rabahan ko man. Barangan, trap kami sa baha. Tapos, niya ko, ipasok ko na lang sa imo. Ayan, i-view ko yan. Wait lang. Wait lang, i-view ko lang yan. Wait lang ha. Wala kasing signal dito, oh. Ang gamit ko kasi dito sa taas, pocket wifi. Tapos, yung isa, walang signal. Sandali lang.
Hello, Mega Love, shout out. The Art of Passion, Mega Love, shout out. Thank you for coming. Lagyan kita ng ano, ng blue. Viewing pa ako sa UCC, Yolanda. Naghanap ako ng signal. Nasa baba. Ayan. Mahina signal. Mhm. Wait lang, mahina yung signal. May bagyo kasi kaya mahina ang signal natin. Hi. Obi. Walang signal. Kape ko. Ay, okay, makmak. Love, love, love. Mak, mak, mak. Walang signal. Ano? 'Di ba? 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 '
Mahina ang signal ko. Dito na lang ako di ko pito. Abi na itong babae na kasaya. Magulat ako ko.
Thank you, guys. Thank you. Naayudahan kita si Yolanda ng isa. Na-view ko yung isang mong video. Mahina kasi ang signal. May pangkape. Thank you. Mamaya mag-end na ako. Mahina ang signal eh.
Naghahanap ako ng signal. Sino yan? Si Baby Moana or ikaw, Diyosa? Baka naman, si Diyosa ang may hawak niyan. Sis Moana, si Diyosa ba ang may hawak niyan? Naghahanap ako ng signal. Thank you, Sis Moana. May bagyo kasi dito, kaya yung signal ko unstable. Ayan o, walang signal. Naghahanap ako ng signal. Para ma-view ko yan na binaba mo. Wait lang, maghahanap ako ng signal.
Hello, Yokohama. Liga Love, shout out. Talakayaran Diyosa. Sa baba, naghanap ako sigdal. Tas si Yolanda, ayudahan ko. Ano yan? Pauli ka na Yokohama? May prutos ako dito, oh. Gusto mong prutos? Kaya naman pala. Naghanap ako sigdal, wala sigdal. Tapos, itong ginamit ko na pang live ko, unstable daw yung connection. Bako man chocolate. Prutos. Ayan, oh. Prutos. Ayan. Hmm. Hmm. Nasa building si Yokohama. Bakit tumalong ka dyan? Hmm. Wag kang tumalon, Yoko. Ano yan, Yoko? Urulian na? Ano yan? Adyan. Ugat, ano yan? Mabadang Yoko. Ano ang sabing pasaway? Ayan, pasangaw. Nasa loob ng building. Hmm. Hmm. Digdinaga, turog. Oo, talaga. Nasa naga kayo ko. O, Duday, talakera, okay na yung ano mo. Nangalata yung kalaban mo doon sa Sana masungkit ni Prince. Wala pa rin signal, oh. Hanggang dito lang yung ko sa'yo, oh. Oh. Walang signal, loko. Bantay ka dyan. Bala nga, tanaglaw ka sa live ko. Walang kakwentuhan pag walang pasaway. Sana may hinabol pa ako bago mag last minute. Hello, Rilin Angel, mega love shout out. Rilin Angel, hello. Magandang hapon. How are you? Itong si Sisilisi, yun ibabayad ko. Mabait talaga yung si Lizzy Pit. Dati Duday, Diyosa. Bigyan ko muna ng si Rilin Angel, bigyan ko muna ng jacket. Ayan, naka-moderator ka na, Bibi, Rilin. Shout out sa lahat. Ayan, thank you for coming. Saan ka nakahiram? Talakayan Diyosa, ali ako duman kay Luisa, tig-aanap mi ika. Oh. Priyo nga te, mabawi na lang ako. Please sa iya, makasupog man siya man lang ang offer. Uy ako, pag nag-agad pa ako Duday, ano naman sabihon ko? Kaswapon ako nag-ali. Sayang naman sa ko, di ko na off kaya sa mga member ko. Kadako lang ko, mga membership Duday, talakera. Yoko. Aram ni Ma'am Lu, paano busy ako sobra tas suaki ko sinali ko sa contest. Oo nga. Iyo sayang ka ito. Di ko na off yung membership button ko. Kasi pag sindaman kaya naka-member sa kuya.
So, parang patas. Ang sabi ko nga, ano yan? Ang sabi ko nga, nagatanom kibatag. Nagatanom kibatag. Saro pa sana ang bunga. Ano ba yan? Ayan, i-view ko yan na binaba ni ni Relin. I-view ko muna siya. Bata, walang signal. Natawa tuloy si Talakera. Puntahan ko si Relin Angel, nagbaba siya ng kanyang contest sa yung papugian ng mga chikiting. Isinali ni Talakera yung kanyang prinsipe. Pagol, paano ako kaandyan mag-LS kung wala pang wifi? Sa arong may wifi. Di man ako nagagamit ka tong wifi sa arong pag nag-LS ako. Ang pigagamit ko, data. Naglo-load ako. Kasi, para di makita ni YT sa analytics na iisa yung YPP address. Oo, pwede ka duman mag-LS kasi di ka pa monetize. Kapag monetize ka na, magamit ka ng data. Di man ako naggamit ka itong wifi sa arong pag nag-LS ako. Di man ako duman nag-LS. Nagpi-play lang ako duman. Si si Ria sabi, pipi-play ko duman. Ipi-play ko sa TV. Ayan, walang signal. Punta natin si Relin Angel. Di ko mag-view ang kanyang loading loading. Wait lang, puntahan ko lang sa isa. Oo, wait lang ha.
Ay, mahina ang signal. Mahina ang signal dahil may bagyo. Pero pag wala man bagyo, hindi man mahina yan. Tawan daw kipadulas. Si Sis Marilyn, mega love shout out. Pero ara mo, iyan na padulas na iyan. Mahalaga iyan. Para makabitan ka na ng apik. Hello, Sis Marilyn. Thank you sa paharang. Moderator ka na, bebe. Pag nagduman ka sa opisina kang apik, kailangan may referral na o kaya sisay yung pupuntahan mo. Hello, mega love shout out. Bye, Gcari Amor, G20. Ala, Joyce. Bigyan mo ng pangalan kung sino yung pupuntahan doon sa opisina. Kasi magtatanga-tanga siya doon kung sino yung pupuntahan sa opisina ng APIC. Yawa, J. Okay mayroon siyang mayroon siyang Joyce J and Joyce. Yeah. Ay, Yokohama. Ibigay mo yung pangalan kung sino yung pupuntahan sa opisina. Magtanga-tanga man doon kung sino yung pupuntahan, basta pupunta ng opisina. Ano pa? Dito nga sa bahay namin, pinalakad din namin to. Mabilis lang, kaso syempre may padulas. Ayan, Yoko. Pag hiling mo, pinapadulas. Hello, bye. Nasa biyahe ka ba? Diyosa, turuan ta ka. Umuli ka na, magduman ka na sa apik. Nakahangin dress ka lang, walang pang ilalim. Yawa. Ayan, yawa ka, Jay. Yoko. Kaya nga. Joyce, dapat daw wala kang pang ilalim, sabi ni Yokohama. Yawa ka, Yoko. May bidbid gani, ikaw mo duman. Alan. O si Saya ang pangalan, ano nga ng apelido mo, Yoko? Di ba taga-bunga ikaw? Ano yan, magka-Yoko. Kaya nga, ibigay na ang pangalan para mapunta ni Joyce, ni Talakeran Diyosa. Pag pumunta yan dito si Talakeran Diyosa, isang buwan pa. Ayan, iyote, pera tinaunin doon sa naglakaw. PM na lang kita kasi bako man karaw-karaw. Pero araw kay Yokohama, baka maawa pa. Wag pantihan mo. Yan, baka makasagap ng maraming masamang signal. Okay lang yan, bye. Nag-update lang ako ng WH bye. Kasi nag-down na. Ayan, Jay. Ano yan? Pati baba. Pag magpahanginan. Magka. Diyosa, basta pag naglaog ka sa office, maghapot ka sa guard. O kaya nga, kasi hapoton sa guard. O sa aga, mabayad kami sa APIC, kasi ang hapoton. Kasi, ang naglalakaw kang APIC nila Talakera, yung kapatid niya. Kaso, nasa summer bagad Talakera si bakla. Mag-ibahan kasi may hanipan nagbabagyo so duwa ba naglalarga nagbarko sa duwa. Yan, tawang-tawa si Jay. Uy, bye, baka nag-drive ka, ingat ka.
Ayan po, nabuang na si Yokohama. Ibigay mo na nga yung pangalan para pagpunta doon sa APIC, makuha na yung kung sino yung pupuntahan. Mabilis lang magbigay ng padulas doon. Kaso yung pupuntahan, sino yun? Kaya nga, mahapot sana sa guard. Tapos, kaya nga, dapat may pangalan kung sino yung i-refer niyang tao para mapuntahan, di ba? Eh, yun nasa summer na man, oo. Pero baka makulit naman lang ito, di ba? Kasi may karibani bakla, walang karibani si mama sa arong. Sabi ninda may kakasalon daa, maatan ning kasal, kaya suduhan naglarga. Oo, kasama si May. Baka maguli man lang. Tawaran karibani si mama sa arong. Na nagbabagyo baga, baka dahil tulos makabalik, nagbagyo, inabot sila ng bagyo. Maringanita, oy Diyosa, maringanita, desin daw inabutan sa, ano, sa dagat, makatakot bagao. Di ba? Na nagbabagyo, nagbarko sindao. Thank you, Jay, sa pagpunta. Basta aputon mo si Kuya Guard, naso halangkaw na guard. Dai ka muna magdiretso sa laog, basta nantig. Sa ano yan? Sa dumanan sana nantig. Ano ito? Ano ba yan, Yokohama? Dapat kompleto, pangaralan mo, tapos so apelyido. Para pag duman sa apig, madali lang iyan. Di ba, ano, Diyosa? Si guard bahala dyan. Baka yung guard, yun ang kapatid mo. Si Kuya Guard. Hindi kaya? Nalibong tuloy sa'yo mo si Diyosa. Baka yung guard, yun ang kapatid ni Yokohama. Excuse me. Kapatid mo ba Yokohama yung guard? Si Gardo ang bahala, ano, Diyosa. Pero yung naglakaw ng kuryente namin, taga dyan sa Dita, taga Dita. Kapatid baga Diyosa ni, ano, ni Neil. Yun ang naglakad ng, ano, namin, ng APIC. Si Tita Pem, mano-mano, alang kaon, biniyad ng Tita Pem. Tapos, tig mano-mano ni Ate Bibi, magbayad sa APIC. Kaya, di ko aram kung may kuryente na si Tita Pem. Magkano sa in ako darahon kang card. Kabuhaan mo. tugang, tugang mo sugard. Kaya nga, baka dyan, tugang na Yokohama sugard. Si Kuya Guard ang mata o kay lineman sa imo. Ah, hello, Miss Joss Channel, mega love shout out. Ayan, bigyan po kita ng ano, ng blue. Ayan, moderator ka na po. Si Miss Joss Channel. Matao palang ki lineman sa imo dud ano, Josa. Si Kuya Guard. Pwede pala ito mag-abot ka sa guard, matao sa imong lineman. Pero aram mo, si Kuya Guard, iyo, ano nga kang guard tapos kung lineman, yun na maasikaso. Ano duday, ano Diyosa, yung lineman siguro, kakausapin mo yung pabulong, tapos bibigyan ka ng lineman, tapos yung lineman siguro, yung dalawa ang papadulasan mo. Pero, oo, nalakad na yan ni Noy. Nagpunta na siya ng engineering ata. So, makabit na lang ata, di ko aram.
Kasi kung makabit na lang kaya, talagang sa guard ka maduman, kasi kung sa laog baga, nakulong pa nakapila kaya iyan? Nakapila. Hello, Jikari. Bye, mega love shoutout. Tawang-tawa si Josa. Iyo man nga gad ano, Josa, yung guard, kaoronon mo, tapos bibigyan ka ng lineman, yung dalawa ang papadulasan mo. Ano yan? Padumanon sa tugang mo sa Albay Market. Ano yan? Padumanon mo so tugang mo sa Albay Market. Ano, Yokohama? Nasa Samar pa yung kapatid niya. Kasi nga, oo, dapat demaraman sa laog. Pero kung halimbawa naman kaya ang kaipuhan, ano pud kay ni, yung sa engineering, iba man ang kakausapin. O di pag nagduman si ano, pag nagduman si Noy sa kay Yokohama, o di ibibigay na yung impormasyon. O wag na nga dito, mag-PM-PM na lang. I-add mo si ano, sa Facebook mo, si Yokohama, ano, Josa. Wala na, wala na Brad. Anong tawag dito? Oo, kung may work ka pa daan, ano, Josa. Nandiyan na yun sa bahay. Ayaw nang patrabaho ni Bugart. Mm. Kaya nga, sayang yung kita niya. Malaki pa naman ang kita ni Josa. Baka naman, Yoko, ano yan, tigbaso ninda sa padulas. Wag-an. Hmm. O tama, padawanan mo sa ano, sa Albay. Tapos, kailangan mag-ano kayo, Josa, mag-PM kayo para paano mo makontak si Yoko kung di mo nagkontakan sa Messenger, 'di ba? I-PM mo na siya para makuha mo na yung impormasyon, pati yung pangalan kung sino yung ano. Banat ka na lang mag-YT, magligo challenge ka, parang viral agad. Ayaw niya nga magligo challenge, ano, bye. Noon ko pa yung sinasabi kay Josa na magligo challenge siya. Kasi maraming viral ngayon yung mga ligo-ligo challenge. Tingnan mo si Moana Iguana, yung last na ano niya na, ayun, yung ligo challenge niya. Tapos yung iba naman, tingnan mo naman si Queen Maclip Daguro. Yun lang ang ginawa niya, o pinakita yung legs, ligo challenge, tapos wala na, konting ano lang. Tapos ano na ba yun? Viral na yung video na yun. Yawa dyan. Alas magpakita sa video. Kaya nga, nagbanat siya sa YT, kaso hindi man siya makaano. Pag ano yan, paggalin, wala kuryente. Kaya nga, dapat malakaw na ito. Ano ito, Diyosa, na pigsabi mo, yung lola mo, piglakad yung ano, yung birth certificate. Bakit piglakad ang birth certificate? Anong gagawin doon? Pag uli na dyan sa Legazpi, si Luzon, si Bugart baga. Oo, pwede. Pag uli din sa Legazpi, sasama mo siya, ipakita mo yung bintana, wag lang yung pinto. Tama. O, ayan o, screenshot mo na. Tawagan mo si Yuko. O, ayan, screenshot ko na siya. Ayan o. Na pag nag-uli ka din, kasama mo pa si Bugart. Kung wala akong agom, naku, putog ang ligo challenge. Loko.
Sige, delete mo na yung ko. SS na, okay. Delete mo na yung Yoko, yung number mo. O ako na mag-remove. Ay, hindi. Remove ko na, Yogo. Yoko, remove ko na. Ayan, inalis ko na. Dai ka mag-PM sa messenger ko. Gusto mo, tigbason ako kang bata ko. Loko. Bakit ang bata mo baga? Nyaon sa katabi mo? Siyempre yung bata mo arayo, loko. Maliban na lamang kung asawa mo, tara si Yuko. Hindi naman nag-iisip Yuko Tawang-tawa si Gio. Loko. Tawagan mo yan, Joyce. Jake, ano yan, collab sa Ligo Challenge. O collab daw. O tingnan mo si Ancon TV. Halos magtuki na yung niya, yung Ligo Challenge niya, oo. Doon sila kumita sa Ligo Challenge. Si Moana nga, nakadamit. O, Ligo Challenge na yun. Basta may title kan Ligo Challenge, titignan talaga nila, excited. Diyosa, bahala ka na. Oo, sama yun, ihatid ako. Ano yan? Nandun na siya, pili kami to Sorsogon. Tapos balik naman pili, tapos balik na Legazpi. Ay, ganun. Oo, sama, ihatid ako. Oh, napunta pa ni Sorsogon? Aha, makipag-collab pa. Makipag-collab daw ba? Ayos Iyoko, apudan may nasa na ika dyan sa Legazpi. Ayan, oo. Bitaw lamya sa kulaban Makipag-collab daw, makipag-collab daw si Diyosa. Malay mo naman, maging totoo. Hanip pa. May kakulab pa. Tawang-tawa tuloy si Jay. Bye. Hindi ako marunong gumamit nung B8. Paano ba gumamit ng B8? Ay, hubad challenge title ko. Mas malala yun sa Lego challenge na hubad. Di ba? Ano ka naman dun yung damit mo na, ang tawag dito, yung bathing suit mo, pagpunta mo ng beach, pwede. Siya may hawak ng messenger ko, alam niya password ng messenger ko. Kaya pala. Oo, endurance mga motor. Maganda nga yun. Kaya pala, kaya tawagan mo lang si Yoko kasi yung messenger pala hawak ng kanyang jowa. Hubad balat. Hubad balat daw. Sabi ni J. Karen, Diyosa. Sige nga, subukan tapos ang naliligo pato loko. Yung gusto kong hubad challenge, sige, Vera, ala, sige, ma-challenge mo yan pagpunta mo dito ng Legazpi. Punta ka ng beach, Bigaa Beach. Ayan si G, paturo ka. Ayan, bye. Paano ba mag-set up nung B8? Kailangan ba may isa pang speaker? Hindi ako marunong mag-set up nung B8 na yun. Pag nilalagay ko yung headset, napupunta yung napupunta sa headset ko. Naku, dami kong bagang swimsuit. Kaya nga, na-stock na, din na nagamit. Baka dyan, paggamit mo ng swimsuit mo, nagputok na sa tiyan mo dahil malaki na yung mo. Sa bagay, nag-gym ka rin, di ba? Hindi siloso at silo sa mga jowa nyo. Oo, siloso yun si sabi ni Joy, si Bogart. Jekare, bitaw, pagal.
Ano yan, Joyce? Ihatid ka ni Bogart papunta dito sa Bicol? Ano yan, maghihinto naman siya sa pagtrabaho? Pupunta naman siya ng Sorsogon? Isauli mo sa binilihan, te. Paturo ka muna paano gamitin. Headset lang gamitin mo. Mag-echo yan pag may speaker. Ah, ang ibig sabihin ba, itong headset na to, ikukunik ko lang doon sa B8. Tapos, di ba mayroong maraming ano yun? May live 1, may live 2. Ano pa yun? Hindi lang password nakakabit sa monitor, alam niya nakita pag naka-online ako. Hindi kasi bago ko gamitin yun, balik workout ako dyan sa Legazpi, may gym naman dyan. Ako nga, di mo ako nagpupunta ng gym, sayang pa ng pera. Dito lang ako sa bahay, nag-ano lang ako sa bahay. Nagpapa-sound trip lang ako, tapos, ayun na, nag-ano na ako, dance, dance, dance. Oo, ihahatid ako pag sa work, balik din siya dito. Atenet, ibabad mo sa dagat. Ibabad sa dagat, loko. Kaya, sino ibabad si Josa? Mag-leave sa work. Okay. Di yun masira. Orig swimsuit ko. Yung live 1 and 2 sa CP na gamit mo sa live. Ah, ang isasalang ko lang by na cellphone sa live 1, isa lang. Yung live 2, gagamitin ko ba yun? Di kasi by, para pag nagkantahan by, mapupunta sa speaker, yung ano, okay lang running sa dagat. Yung ano, by Zumba. Oo, pwede nga. Kaya nagsusumba ako. Zumba ang ginagawa ko. Tayo hindi na ako nag-gym. Magkano ang ano mo doon? Tapos ooperan ka pa ng kung may monthly. Di ba? May monthly. Kung magkano yung monthly. Tapos pupunta ka pa ng Legazpi. Ano ka pa. E paano kung wala kang sasakyan? Pag pauwi mo pa. O di, hanggang alas 6 lang ang sasakyan dito sa papuntang Biga. Mabuti kung dito ka sa Rawis. Maraming sasakyan. Pag papuntang Biga, pag 6 o'clock na or 7 o'clock, lalo pag may pasukan, paunahan sa jeep, mabuti kung mayroon kang sariling motor, sasakyan, ganyan. Kaya sa bahay na lang magsumba or mag-gym, isa lang gamitin mo doon. Isa lang gamitin ko. Yung live ano, ano yun? Yung live, ano ba tawag doon? May live ba nakalagay doon na isa pa? Di ba live 1, cellphone, live 2, cellphone pa din. Yung isang live na parang speaker, ano yun, bay? Oo, sama si friends. Yung live speaker ba yun, bay? Tapos yung headset, ito pala yun. Anong ilalabas itlog? Di ako nagpapamember. Kaya nga, minsan, aalofin ka na nagpapamember ka. Uy, ano daw ilalabas? Itlog. Hanip-an. Iyo. Ano yan? Punan na ba? Ano yun? Loko. Pag nakabalik ako sa work, babakal ako motor. Syempre, mabalik ang motor. Say ka matrabaho gra-rice. Mabalik ka ba lang dyan sa Cavite? O pag nagtrabaho ka na, di ka naman makakawait eh. Di ba?
Nawala na si Yokohama. Yokohama, nandiyan ka pa ba? Sa'yo ka na matrabaho, Joyce? Dito sa Legazpi or doon sa Maynila ulit? May mga tutorial yan sis noon. Ano, nood ka lang. Nanonood ako ba ng mga tutorial? Kaso, pag masalang, hanggang doon lang sila sa ano, na set up na, di ba? Tapos, yung sa speaker, yung pagkakabit doon, hindi ako marunong. Wala na sa tutorial. Marami akong napanood na tutorial, hanggang doon lang. Tapos, pag ma-operate na, kasi di ba nagkakantahan kayo. Tapos, dapat lalabas yung boses mo doon sa speaker na. Kasi pag ganito, halimbawa ganito, dapat doon ka sa ano sa microphone ng ano yan, ng dispenser, di ba? Oo, ng microphone dispenser ba 'yon? Diyan mo na Legazpi. Oo, pwede man dito. Oo. Pwede man dito ka na lang. Mas no negosyo muna sa arong. Pwede man. Lalo pasukan. Pwede man. Kaysa nakatunganga, di ba? Ako dito, ayaw man ako ni kuya mo dyan pa, magtortinda digdi. Abo niya. Kaya, ayan. Naan lang kami digdi. Tapos sugit, nilaga ng pang doorbell. Nakakulong na. Paano na? Dahil ako makailing sa luwas. Diyosa, mag-jogging ka. Legazpi to Washington Drive. O magayon dyan mag-jogging Yokohama. Ang kaso, makuaro kang panahon na safe baga sa dalan. Marami ng mga baliw, ano yon. Tapos, tawag dito. Pero dapat maaga kang maganyan. Arayo na baga iyan. Bako nung panahon, mag-jogging ka papuntang Washington. Maganda-ganda pa. Hirap kasi mag-explain sa message. Uy, oo nga, bye. Hayaan mo na, bye. Hindi man kita matsimpuan pag nagamit ako nung B8. Maganda ba yung B8 mong bago, no? Yung gamit mong B8 ngayon, maganda, no? Tsaka yung microphone na gamit mo, maganda yun. Mayroon ako nun, speaker na lang siguro ang bibiling ko. Yung speaker na mayroong yung tawag dito. Yung may bilog na sa speaker. Tsaka yung isa din speaker, lalagay doon sa B8, no? Baka yun na lang bibilin ko, yung speaker. Kasi yung speaker na ginagamit ko dito sa laptop. Nahirapan mag-explain si Jay. Oo nga naman, mahirap. Pero kung naka-StreamYard, pwedeng makita ni Jay. Ano yan, makatakot na sinoy baga, na-snatch dyan sa Legazpi. Oy, kaya nga siya na-snatch dahil yung bag niya nasa likod. Sabi ko, yung bag, ilagay sa harap. Dahil mo kami na-snatch. Ang suot mi kaya, pang palingki. Siya kaya, ang suot niya, dapat, ang suot ni Noy, nakaporma siya, mayroong Innova na dinadrive. O kaya si RB. Yun ang suot dapat ni Bakla. Kaso nga, suot niya, pormang-porma si Bakla, naglalakad doon sa naisnatan sa kanya. Kami naman, maglakad kami doon, nakapangpalingki lang kami. May butas-butas pa sa gilid. Kaya hindi kami ma-snatch. Pangalawa, na-snatch naman siya doon. Kasama ko si Bakla. Pumunta kami ng BIR. Pagpalabas, pagpauwi kasama ko naman siya. Na-snatch siya doon. Akong kasama niya, hindi man siya na-snatch. Diyosa, Atenet, pag nag-uli si Diyosa, magkaon ka mo digri sa may
Ayan, bucket wing sa may kusada. Ay, magayon diyan magkaon sa bucket. Piga again maiyan, Yokohama piga again maiyan na bucket na iyan. Papuntang Water District, papuntang ano yan, papuntang Metro. Yan, di ba papunta diyan? Papuntang ano pagkaan? Piaciano, di ba? Oo, mahal mahal yate 2.8 isang seat. Oo, ginugulan ng ano, ng 2.8 ang isang seat ni ano. Oo, maganda naman yung ano mo kasi, yung microphone mo. Ako, yung B8 ko, Jicari, yung ano lang yun, yung simple lang yun. Pero kulang na lang palang 1,000 sa akin. Mag 2.8 na rin pala, no? Para maganda rin yung microphone. Mahilig din akong kumanta. Pero mas maganda talaga yung boses ninyo. Tambay lang sis, ano yan, bisan ko muna anak ko. Akala ko nasa labas ka. Okay lang, bye. Mamaya mag-end na rin ako. Thank you, bye, Jikari, Thank you sa patambay. Paano maglalakaw, garo, mga wala labot, paano naka-opisina ba yan, kaya na forma. Oo, sabi ko sa iya, ang bag ilagay sa likod. Tangani, day siya madukutan, yung zipper niya siguraduhon na kapot-kapot niya. Maski pa niya ito kapot-kapot, ang sulog niya baga duday, ang sulog ni bakla, mapurma, kailangan pag may sulog na sila ito, nakasasakyan siya, baka dyan, pigili, uy mayaman nga ini, dakol nga ining kwarta nga yata, sa Facebook baga, nag-ano siya, nag-ano, nag-post ng ano-ano, o di syempre sabihin ka ito, may kitang dakula, di ba? Hayaan mo na siya, tayo man ang gusto niya. Data man, wala man katang maginibo. Kaya nakapangduwa siyang atang cellphone. May cellphone na naman siyang bago. Snatch na naman. Oo, lapit na ng snatcher. Ano ba yan? Oo. Jay, bisan mo din kami. Bisan mo daw, Diyos eh. Loko. Anong oras na? O alisin ko. Alisin ko na pala. 5:30, mag-end na tayo. 30 minutes pa. Kulit-kulitan. Aram nindo ang arog kaan, patay ang isipan, walang pakiramdam sa nakakabit sa katawan. O kaya nga paminsan, kaya ako 'pag naglalakaw ako, nagmamasid ako, nag-aano ako, kasi 'pag once na parang may namamalisyan mo baga na parang may nag-aano sa imo, maaano mo man kung may snatcher or arayo pa lang, gari pigkulbaan ka na baga na gari may nagsunod sa imo. Sino kaya ano, Yokohama, yung kapatid kasi ni Josa, baguhan pa lang dito sa Legazpi. So, hindi niya pa masyadong kabisado dito. Lalo doon sa may Rizal na naisnatan sa kanya, hindi niya pa yung kabisado. Dae man atin digdi sa may going to Washington Drive beside Kamba Clinic in Charbik Car Wash? Charbik. Ano yun, Yokohama? Ano yan sa Kusada, masiram iyan? Yokohama, masiram iyan na bakit din sa Kusada? Pag abot kang bisita, may darahon mo dyan kung masiram dyan. Ano iyan na bakit Yokohama? Unlimited? Or ano, by order? Yokohama, saan ang magayon mag-swimming? Naghahanap din kaming magayon na swimming. Mag-swimming sa beach. Di ba dakulon man kay beach digdi? Nakadumang ka na Yokohama sa Subic Bay. Aram mo yung Subic Bay, baka sabihon mo sa ano ito, papuntang Bataan. Hindi papuntang Subic na.
Ano yan, Yokohama? Going to Washington. Going to Washington Drive. Beside Kamba Clinic in front. Di ba ang Washington Drive, ali ka digdi, papunta kang airport, di ba? Yun, na Washington Drive. Oo nga, sa may krusada, oo nga, sa krusada din, di ba? Yan na Washington Drive. Sa papunta na yan na krusada. Diretso na yan, papuntang Washington, yan na pinasabi mo. Ah, may car wash pala yan. Dapat 'pag ganyan talaga, para hindi ka din maisnatsan, alerto sa mga sa paligid mo, alerto ka dapat. Tapos 'pag halimbawa naiiling mo na gani baga tigmamatyagan ka, maghinto ka muna, sabay halimbawa may nadaanan kang parang may palengke or may bilihan, saglit ka bumili ka kahit candy. Ah, unlimited, okey, unlimited pala 'yan. Sige, unlimited pala 'yan. Magkano naman 'yan? Magkano ang per head Yokohama? Magkano per head Yokohama? Digdi sa kwarto ko. Loko. Sa kwarto niya pala libre, magka-Yoko. Niloko mo kami Yoko, ah. Dapat Yoko 'pag naka-StreamYard ako, umakyat ka Yoko, para makita ka namin. 'Di naman ako nag-stay-yan Yoko. Loka, Yoko, ah. Kaya nga, oo. Hmm. Magkano per head Yoko? Ka-unlimited pala 'yan, magka, oh. Pero alam mo nagpapa-car wash kami diyan. Pandati. Kaso si kuya mo diyan talakera mahilig lang sa ano, mahilig sa mga ano 'yan, Japanese food. Maswerteng buhay, hello, mega love shoutout. Ayan si Maswerteng buhay. Kanino kaya itong si Maswerteng buhay? Hindi ko pati siya ma-view. Walang signal. Ayan, moderator ka na. Kanino 'yan na Maswerteng buhay? Basta magdigdi nasa na kamo. Iyo ko pag abot ka tuntugang ni Joyce, madumang kami sa imo, takay ribahan ko ito Yoko. Nag-iibahan kami kayto minsan. Barato man sana so kaya mong kaunon. Dumang ka na sa ano, dumang ka na sa unlimited. Yoko, ngayon lang ako nag-stay diyan, magtagal 'pag nakauwi. Ano yan ano yan? Kapag nagsuot ng alahas, piki na lang. Ako nga, hindi ako nagsusuot ng alahas. Hindi ako nagsusuot ng alahas kahit piki ano. Thank you, bye. Hindi ako susuot diyan.
Ta baka ano pa kita o, piki na nga nag-ano pa sa buhay mo. Pero ano lang, may relo lang akong dala, naka-relo lang ako. Malaki na yung anak ni Jikari, ah, ang cute niya. Uy, malapit na, mag-end na kita. Masarap kasi Japanese food. Oo, si kuya mo Jun. 'Pag may barkada yan, sa Japanese talaga sila nagduduman. Kaya ang kutsara ninda, 'pag una ako yung kutsara na ito o, pang ano na, pang main course. Ito pala, pwede mo ng pang soup. Kung saan ang restaurant, lalo na seafoods. Naku, oo. Masarap talaga ang seafoods. Lalo ka sa Japanese bakaon, the best. Pero yung ano, yung teriyaki nila, medyo di ko man type sa Japanese. Diyosa para dain na snack ang ano iyan, ang agom mo digdi, turuan mo siya dapat dai ka mag-t-shirt na disente, simple lang suot. Ano, Yokohama, simple man lang yung ano, yung asawa ni Diyosa. Ang hindi simple, yung kapatid niya na teacher. Kasi dapat may sasakyan. 'Pag nakapurma dapat may sasakyan para hindi ka ma-snatch. Eh, kasi nga galing siyang opisina, lalabas. Paglabas, o siyempre nagpo-post ka sa Facebook ng mga negosyo mo o ano mo, work mo o ano, baka natiktikan siya. Kasi naka-ano na siyang snatch, nakatatlo ng snatch. Yung nakapangalawa ng cellphone siya, na-snatch yung cellphone niya pangalawang beses. Yung una walang ano, di ko alam kung una kung ano nakuha sa kanya. Kaya 'pag nagpunta kami diyan sa Yokohama, sabihin ko mag-short lang siya. Mag-short lang para ano, o di man kami nagdesente. Uni ang mga lugar sa Legazpi ang Talamak, ang Mandurukot, San Roque, Orosay, Capantawan, Bitaano. Yan ang lugar na hindi talamak. Uni ang mga lugar sa Legazpi ang Talamak, ang Mandurukot. Talamak ka, San Roque. Isabay mo na Yokohama ang ano, ang Victory. Yokohama, isabay mo na ang Victory tapos ang Rizal, makatakot diyan. Lalo 'pag gabi na, halos makailing kang mapurmahon ka diyan.
Isus, pag-una mo kung ano, gari may nagmamasid baga diyan sa imo. Kaya paggabi, oo, kulang pa iyan. Yoko, kulang pa iyan kasi ako, haloy naman ako digdio sa Legazpi. Isabay mo na iyan, tatalamak, isabay mo ang ano diyan, ang victory. Saro pa, ayan na ano, paduman siya na isnatsan sa may Rizal, sa may Rizal. Oo, makatakot pagbanggil talaga diyan. Ano, Diyosa, siya siya pe, bako man siya duman sa may mga snatcher. Undag na siya siya pe saya siya no mall. Siya siya pe, kaya bako man kaya siya pe makatakot. So, bitaan ng pagsasabi ni Yokohama, unduman ito sa ano, sa may mga iskinita, tapos iskinita, ano pa, may mga squatter area ba, may nyaraon duman. Si Tio Manoy baga taga-Saruki. Nakasaboy pala si Tio Manoy. Kaso di ko alam yung lugar niyan. Iyo, si Tio, na taga-Saruca si Tio. Bukod duman sa, ano, sa mga snatcher, igwapang ano yan, aram mo na ito, dahil ko nabanggiton. Kasabay andyan sa Roque. Yan na number 1 talaga iyan sa mga kabuuan. Iyo, pati Orosite. Pero, ano yan, bako pa, ano pa, sunod pa ka ang Diyosa, saka na, dahil mo na pabanggiton dyan, tabaka maano pa kita ni ano dyan. Huwag mo nang banggiton. Tatalamak talaga sa San Roque yan. Sa San Roque, sa Sabang, o isabay mo na, sa Sabang, sa Victory, isarabay mo na iyan. Iyan na number 1 dyan. Sabi ta ano nga ni, kampante pa ako, Iyo mga wag ka. Irason man, tamailing ka dyan, bala ka. Oo, kaya, ingatan talaga iyan. Kaya ang si Tio, ano, Diyosa, iyan si Tio, di mo an mapatira sa San Roque ata, taaram niya na talamak talaga. Kung day si Tio nag-ali sa San Roque, inda ko na sana. Baka ang buhay niya iyong iyo. Maringan, nag-abroad siya, tapos nasa Maynila na si Kuya Manoy. Dapat si Kuya Manoy niya, on digdi, para nahaputan. Pero di mo siya mataram kay Thanos. Kaya pa nag-uli dyan, naku, di bali na. Oo, pag nag-uli ka digdi, pag nagpunta ka ng Bicol, ano, Diyosa, oo, simple lang, ako nga, sabihin pa ni Rhea, si ate, ang suot ni ate, punit-punit. O, ano kung punit-punit? Iyo, tataga duman si Tiyo. Iyo, taga duman mga talaga si Tiyo. Hmm. Kaya di bali lang dahil porma. Kaya minsan, dyan baga sa biga, igwa, si bakla, na snatch. Oo, kasi nga, nag-uli man si bakla, 2:00 ding madaling araw. O, ano piguna mo ka ito? 2:00 siya nag-uli ng madaling araw. Pasiring daw, inaruray siya sa sementeryo, isus. Pero, 2:00 man kasi, nawara na so ano ko, hmm. Iyo, totoo yan, Diyosa. Kasi dapat, mag-uli ka din tamang lugar. Halimbawa, mag-uli ka, mga pinakamatagal na sa'yo mo, 9:00, pero kung 10:00, 11:00 ka na mag-uli, lalo ngayang pasukan, kailangan mong mag-tricycle. Pero, kaso nga din, tricycle man sasakyan mo, dapat
ano mo, kasi kung hindi, yun nga nangyari kay bakla. Dahil man nga na siya nagbaba, Diyosa, ta, di pa man siya nakantos ng purok 3. Ano pa lang siya, lampas ng purok 2. O dumana. Kasi alas 2 man siya nag-uli. Dapat may nagpapatrol dyan. May curfew nga ni, hanggang alas 10 lang. Nagpapatrol nga ni, alas 10. Nga ta, nagbaba sa purok 2. Dahil man nga, nagbaba sa purok 2. Mababa sa purok 3. Kundi, paglampas ng purok 2, iyon na ito nangyari kay bakla. Nagpatrol, dapat, nagpatrol si Rawatoy, mga around 7 o'clock hanggang alas 10 na ito. Tapati yung mga aso na warang tali, pigdidakop ninda. Kaya aso mo, tali mo, kang warang tali yan, dadakop mo ninda, daron sa barangay. Mura, hanggang alas 10 lang talaga. Kaya bahala sinda. Pagka alas 10 na, wala na. Turog na so maano. Ababa man siguro ang ano, ang sahod siguro, ababa man ano, kaya dahil naman nagsalitan. Siyempre, siya man ang maano dyan, madaling araw ka na o. Kaya man, dapat kaan, tuka-tuka. Siguro mga mababa ang sahod, kaya warang nagtisaga na magsiring kaan. Malapit na, mag-end na tayo. Ano na lang o. Mga, ano yan? O na si Yokohama, baka busy na. Yokohama, nakauli ka na? Iyo doon sa subdivision kung saan ako nag-upa dati yung mga natira para sa mga nagbabantay. Hindi man tayo subdivision, purok lang. Kaya pag sinabi na Rawatoy, alas 10 lang sinda, alas 10 lang. Maganda parang digdi magtira sa Rawis. Iyo, nakatambay lang ata. O ayan, 7 minutes na lang, tapos na tayo. Pero ngunya, matawo-tawo na sa luwas ta. May mga klase na sa mga college. O di syempre, pag may mga ano na sa Legazpi, may mga kaaribanam sa mga aki mga tricycle. Ano, pero makairap man ba sa mga aki ta. Kung alimbawa ang tricycle, dahil magkitiwala sa tricycle driver, ano, kahit na mga taga-purok ko ta, kung gusto, mas kitag 20 lang, arambagan weekly, dakulon man na start, naka-start dyan. Bako man ang siring ka ang digdi, ta, ang 20 sa inda duday, mahalaga, kahit 20 yan, mahalaga sa inda. Kaya wala man kay may maano kaan. Maray kung ako sa purok president, abo man nangako kay purok president, dati ano ako, vice ako kang sa ano sa purok. Kaso ka naglipat na akong Rawis, dahil naman ako nangako. Iyo saro man, wala po sa mga tricycle. Ano po, dahil mo pagkatiwalaan, ano, ang iba. Dapat makumasanda arog kaan. Panganing, maging kalpante mo sa mga ina, pag-arog ka ng mga tricycle driver na iba, na nasakyan ni bakla ano, makaanuhon man. Iyo kaya, ano yan, dot mamidbid mo service lang aki mo. Kaya nga minsan, ang pinatawag ko si Kuya Paul. Si Kuya Paul, tapos pinatawag man ni mama mo, si Kuya Ricky sa tricycle. Tanganing kamidbid mo. Araw ka si Kuya Paul, oh. Na Kuya Paul, oh. Tapos ano ko, titawagan ko si Kuya Paul. Iyo delikado man magsakay sa tricycle. Ang iba dyan, mga sabot ang snatcher. Ano pa?
Demo nga ni Aram, namala nga ni baga so nangyari kay ano, ano 'to, yung sa bago pa lang bangon yan, na nawara sa Palawan, sa ito, nawara sa Palawan, pag-una may may manghuhula din sabi daw, ano pa, buhay, ito pala kalansay na. Iyo, totoo yan. Kaya una baga may update yung nawara sa Palawan, yung dalawang magpinsan ang ano, di ka updated. Nakalimutan ko na. 5 minutes na lang, mag-end na ako. Pigrabe tulpo pa nga ito, nawara sa Palawan. Ngunyan, pighulaan na pag-out daw kimol, nag-aragi da sa mga makahoy, pighulaan kang ano, kang baraha. Oo, babae. Oo. Tapos, ano to, nawala siya kang August pa. 18 days na ata ngunyan. Sabi kang manghula, buhay pa daa. Tapos, ngunyan, may tiga-ano ata na kung kisa ang may ano na sa payo. Ano baga, piglaga ng patong. May patong sa payo. Tapos, di, siguro dinangit rog sumagpinsan, nagtuga na baga, sumagpinsan ang naggibo, kikrimen. Nakuha, kalansay na. Tiga-abangan ko duman si Rapi, so, na sinulo may update pa. Igwa, may bago silang update. Oo. Mm. Bye, hello. Malapit na ba mag-end na ako? May ano ka, may upcoming ay, ano ka live, bye. I-promote mo na bye. Hindi ako makapunta sa ano, sa channel ni Bay kasi walang signal ang mga cellphone ko. Ang may signal lang itong LS ko kasi nakadata siya. Kaya nga ni, anipan. Tuna palan, YTC ni Bay J. Nagibo pa siyang saro. O yung isa, Jikare Amor. Hindi ako makaano kasi warang signal ini. Hmm. Dapat siguro talaga duwa yung ano mo, YT. Yung isa ko, nasa 23. Oh, yan. 53 plus yung isa ko. Mas maganda pa nung araw na nagdikit-dikitan ano, hindi siya natatanggal. Ano si Jay, na busy sa kanyang anakers. O, nakabidyo lang baga. Nakabidyo lang. Malapit na ba mag-end na ako? 2 minutes more. Kaya nga, mas okay pa noon. Hindi siya nalalagas, di ba? Si Kuya Ayahay nga ni, wala na, di ko na nailing na nagla-live. Panay cooking show na lang ang pigigibo ni Kuya Ayahay. Di ba na-invite kita duman kay Kuya Ayahay, yung ano mo, yung Joyce and Friends, di ba? Di natatanggal talaga ang mga subscribers doon. Kaso ngayon, wala.
Naka-live pa Diyosa si Marilyn. Nakatambay ako duman sa iya kasubago. Hala ba unso ilis? Nakatambay akong aga. Kaya nga. Paano? Para maano yung doublets ni Marilyn, 'di ba? Yung mga kasabayan din ni Mama Aliyah wala na din 'no. Nandodoon pa yung mga kasabayan ni Mama Aliyah. Nandodoon pa din. Si Elbs Vlog, andun pa din. Si Tita Pearl kasi nagkasakit. Nagkasakit si Tita Pearl. Kaya hindi siya nagwa-YT. Kaya si Tita Pearl, pini-play-play ko yun. Minsan nga, sinasama ko yun sa pag-play. Kasi naano si Tita Pearl, yung isa ata niyang kamay. Pero di ko alam, baka magaling na siya ngayon. Si Elbs Vlog, tsaka yung asawa niya, nagwa-YT pa rin yun. Tapos, si Hana Flower, nagkasakit din yun. Tapos na yung kanyang LS upcoming naman para bukas. Mukhang okay na si Ta Pearl. Oo siguro. Kasi nung dati, masakit yung kamay niya. Ewan ko, ang daming tinitik na mga gamot. Nakikita ko sa Facebook niya. Pero baka ngayon okay na siya. O ayan na, mag-end na kita. Tamadiklom na mapailaw pa ako. Magaro-garo. Bye, wala kang upcoming live. Ikaw, Diyosa, hindi ka magla-live. Anong oras yung ni Prince? Nakasama to minsan. Ano yan? Napapasma. O syempre, mapapasma yan. Lalo pag may ginagawa ka tapos binabasa mo. Mapapasma talaga yan. Okay. O sige na. I-monitor mo. O yan, sige. Thank you. O sige na. Thank you, Diyosa. Thank you, Joyce. Yan. Jikare, maraming salamat. Si Yokohama. Ayan. Sa mga pumunta dito. Ay, wala kang LS. Ayan. Sige, bye. Thank you. Bye, Ayan. Yung mga dumalaw, maraming salamat, guys. Team Oragon, Team Unstoppable, Team Magic. Ayan. Maraming salamat. God bless. See you on my next LS. Thank you. Bye. Thank you sa inyong lahat. Talakera, Jekare. Bye.